how many years na po siguro ta magkakita ni do, no? Pwede? Possible, no? How many years na po ta magkakita ni? Kaya nga ma'am, uli na po nga ta sa late po. Hopefully makaato may mga good vibes na mula agon, no? Okay. Diba, no? Pasalamat, supposed to be grateful na siya, naka-amigo siya na. Ayaw. Goodbye sa tayo. Kanisan siya, ano, ting. Goodbye sa Basta na rin napita. Ayaw sa, pagkain ako man. Kanang, nakapuya. Basta, kuha lang, Sunday, work-life balance. Mo yun na i-promote to, ha? Work-life balance. Kung namoy work, namoy life, definitely natin life. Kung saan kayo maka-balance sa inyong weekend nila, bahala na mo. Kaya isang sulti ba? Basta di rin napita. Good vibes lang!